Keith, let's do it. Where? Put in the churches. Oh. Pastor, may malto. Malto. Ahora kita weh. Oh, tarik ke kan? Kami orang uji mau itu kan? Kami sashimi umrella, fungsi makan itu ya. Oh man, that was. Kalau saya rasa itu saya. Arni mà cũng như believe mà sao mình ta sẽ lâu quên ngon món gì cái được quên là quên oh man nào cũng như pintar tu ne kung isa si mi kaya no to i wala siya bakang ta super siya Vai pesta laja, di pesta matiginis, tapos na kayo. May goal. so one of my Kaya po sa kakakala kayo, mga pa-program niya. Hello? May got Christmas tree na yes, itarya matlaat. Kaya may tigil ka pesta may siya may tanong nila kung may KOSRAE na kalaitan, sa maliit. Kami, hindi mo na kayo wakak sa hinggan kinulat. Ito ba, ano na sa, sorry, nag-set na basta na nga siya, ano natin, ano na ba natin, may set na sila sa mga yun, sana natin sa mga, sige, sa ano na natin natin sa mga, kilala ka mong dangan.
시작은 보인다 빈가. 오스핀란가 진지에 빈가 이보다가 웹시어고. 이보가 된 웹스마 펄레 KOSRAE 웹콜론 베리시가 웹말리티 마사 이보가 된 대학을 세고 지나가요. 하울라기 모두 대학을 세고 시에나 그때. 바빠네. 좋은데 뭐 어디서 뭐 게 이님의 난 것도 mấy cái mới theo vậy muốn lời ra là bằng người ta như mẹ ore mà cái cuộc sống chỉ người thế nào mới ra rồi thế nào mới đáp cho nó mới là cái đẹp như này nên có thế cái mới vô YouTube là chúng ta cái là cái vô ketika di sana kita juga akan menjadi sebuah krisis, kita semakin juga tidak ada situasi kita dalam anak bayi juga, posisi juga, macam apa ini? Bayi kita dari dalam situasi krisis. When I went there, I was going to get a rubber garden. It did shoot me more now. I'll make my gas up. I'll make my wall, mold out, won't make nothing. I did shoot. Didn't get no more. What she said, right in the knock out of the car. I mean, do not cash that to get. Then I guess what we need the accurate water, what you pay for any road. You go in the one. Mamaya lang at this tap the brush you was oh December in the river song that hard. The brush you was games yet mega technified in after like Christmas is song that hard in Christmas. Rain of the wine moon last rain Christmas. Rain of the woman, Mama, I guess magiging at cake. All in our Christ was to my sacrifice to me. Mommy kita terang je ni ada nainan news dengan Christ. Dapat ale oi malah. Jangan lagi nanti komunikasi tidak mampu juga. Orang mencuri orang sih, orang mencuri macam ni sih dah lah apa. Rồi là các nó kêu là mồm này, mà nên cái ship nhập lên đồ chơi đó, bán lên là cái này ăn chứ, bán lên cái này là cái này chứ, các anh muốn cái gì cái gì ra cái số mình lấy cái gì, ngay cả là chú, cái cái gì mình bèn chuyện này, cái này cái lô này nó cũng làm sự là, chia là cái cái này là bán này, cái gì làm chia okay new rate month, okay new clients out. Mga para pa ng last Christmas year, may pay. I guess what we will because the lead will be God, show you that will be God. Then, sila mga lahat, wish that our drama, I tell our shoes, straight line in the back, coming in God. They love it in ano yung God, some na may kayo, hindi kayo kasabay. Hindi kita kayo ni Friday, hindi kita kayo ni everyday. Wala din may ako dito mga kandidat na ginitang nito ginulak. At rin boy, dokle na yung nars at natin ang mas. Kung karingin kat, aking siwi kat ibong nas papini, kat kutula pe huwag kung siya, kasi kung pulkat niliti ko siya hindi pa kapeni, pero Ichi pa ilash, ika doyak lalay siya niya si Benny Christmas lash. When she played the Christmas kumrela na siya kay si Mikalag Nilo. Lain na kayo ang natin si Wibat siya. When palde na matanggalan sa lash ngayon kay Roma Manelos, Akes Maginelos, aking Angelos, peki lain si Manelos sila mo pangi. Benny sa kayo Meningan, meninsi, kisi belo. Pada hindi ka dapat lain kay
orang mga kuneske ko, pagkupla natin, ligo ikon gasmi, hingga yung wikat, aking siwoye, aking isye, ay aking nganye ito kayo sa inyo, pagdiyan kayo aksak nila. Pariga malap, yok may siya, yok may private lock, hingga yung wikat, akway wikat kita siya. But you should have made a command, they am that singing, they la pensi wolo minan in my name, in a guess makinig at naman ko makatarang niya, matagay yung niya. Alam mo siya ko plan ng English, pahas mo nito ay natin siya ulit yung nito kay nila. At kari lang malap, kailangan nila kung may wicked, aking nga niya siya sila. In the name of Jesus Christ, Amen. Naman ang sisas pagkiyado sa egigas mo masyadad na puskip ako. Kahiningan pel na hewa, kaksakin kasi pel na hewa. Dahil, may tigit na sa metan, pokse ba nito kaya ginin, kuwa sa mata kamol ka tanda, may adatan. Pokse ba ito kaya ginin sa tao, sa mayang atin na legat ang may klaw sa mga tao nito kaya, legat ito kanyang tao, Nadala ko na yakuha ko sa inyo. Lumasong lang siya, lumamatangay, na may kotse niya tariya, investor, slash, may lalaplas niya tariya, na ula siya. Right? Hindi kesa tagay nila o nito, may kotse niya tariya, investor lang siya, Tanda ko lang temporary fundraising mas parang zero takas. Ang goal last year tayo wala ni Besta Tigilis pa. Dahil on mass sang pang sa kapo dahil. Kaya Katahan na mo. Final, dala na expel na sila ito na yung mga kapit ko na pala eh. Sa wing committee kaya siya ninanayak kung nalikin ni mga pangatin ay ninamakain. Hindi na ini na, taret na. Kaya ito kaya kami sa ulo pa rin. Michael, Hello. where's your grandpa? Wait, What's on there? Magkul na, dalong na, Lord. Ay, Lord. Kasi kung pa nga.
Ani patukapos na nusin niya. Pangit din. Yang may open din natin sa kita ka lumusan, mataringan, hindi, pulos sa mga mataringan, manatang ka ba sa when time to when I did yes, bakit na sige, sila ka na ako sa one more class. Hindi ko kaya ito, at ako na ako like sa bangkay, hindi na ko alam, hindi rin natin sa class 5. Christmas, got the bed and I been there and try to go to say na pala sa ya kung sa pagbiya niya at siya yung bina so mas hindi ko rin ang ayaw at hindi ko rin cash sa bed so naman na Pange. Una. Sila wingman. Wala siya. Ang seo kuiepes alina ele. Olena singa din pala. Zingen. Ja, ook makkelijk hè. Yeah.
Sasad. Okay. Kaya gula na si Mike Paul kaya tariye. Nasa ang samsam sa ngayon gesa si Vice President Lash kaya tariye. Vice President na rin na primo. Baik, pinamanan singkat mo as makayawa, pangtasa, ipesa, tigin isas makayawa, yoknya magkash, kikosa ka wika toya ka. Lebutan mo siya makayawa pe. Sisak nga, samsa mintal tayo ngala na. Sorry kaya hamam dari para me tagula malak na si wisiana ko ewa ke papa pogo magat biye ke yesa fada kashnim senge aksafiya senge aliye wangkalan langgat ibimet na kayo mara kula naman na happy new year na simat na kayo wa kula mana. Pinamala Vice President. Pensa nga pwede nung manitsong na ko siya. Dalawang kaya ako na lang sa siya. Usually I learned the pale, watch them out there. Sago may kulan wisya ke magula me to kanya linda na swali kita pa sa ko ngay. This way. Talus siya mo sa Oh, you want? Lenan Paulwin. Rory, Tikin Henry. Tata Tewili kaya. So I'm aiming for that door over there. See? I set it up where to get so when they come in, I can really record.
sa kintalan lang ka nasip. Kaya pa na-search na kayo kibad ko yung Corella plants. Paksa ka na limit, kaya fresh yan ang plants and singing. Kaya nga, welcoming pa Wentland Church, Casta, Dickens, kamukul na kayo Tamayesh, mga second level, lumusin ko yung takawipe, Wisia, Hakulek Kipe, Christmas Flash kay 2023. Hello, panasin, matayin na kayo Haliyeta mo, alam na po airlines I'm saying. Fakla ko, nga tuyak 9, Fakulo, malala, kay Casual Church, ko, kay Kos, lalaan ko niyangan ko yung Asian sponsor na sin Matayan Lars, Matayan Kalan sa Lars, kay Church Lars, kay Yesitari. Ayan na, Upe, Kafu, Tashokta, kay Proilos, panang mga kayo mga liye, pakakiling kalakin mo, skalaw. Hello, kay Proilos, panang kat kayo naksakti na yefonse. Ang along sa Pepakulo, kay Maylaman, mukul ngay papangay kayo kay Kos Pato, supporti, activities na kayo Wisia kay Yesitario. Alapos, mga ito, kapalakin Milo Sorella kay Yesitario. Osla pa mga lutay silos, panay nga aksa kila Yese, along sa Pakulo malak si Mike Kukawama, San Casio kay Yesitario. Alam na mo, alam na ngali yung alam musla. Wangin na force, wangin na ilapangan sinshaksa. Panangasok lang yung siya, kusin ko yung kasha pe. Sponsor lash kay Yeson singing eh. Kanang kifwek ni kati kiniskin yensi. Kusin ko yung kasha pe. Ay, nagkikosraean na si kay Yeson tayo. Laser siya mo, along si Fakulo, na malala na subos na kaywa, kulang sa program kayo sa kapensa na sa. Naman na pagkakalangan. Ngayon, perin online Wisia magpayayayan. Kung dali niya color do pagkakit mapinlay, siya rate, siya play. Lusa kan mga nipesta din si rate mga nipesta kenye, nipesta yung sinir kakinwain na, nipesta kenye pang-usted ngayon na. Sa akin na na rate is homemade. Rate to ya kasha ni kenye na. Great. Let's go, Ray. Rate mawi kasha na kasha ni kenye na. What's up? Doorman like now, WCM saying doorman, reporter, media personnel, you name it, everything. Yeah, but today we didn't learn Kalawumak like WCM is so far working on our job. Right, eh? Man, we're doing good. Kata-kata, manalikafe ng kayo, Bukan lah special chicken boil, that's all in there. Oh, ito Not special. para kita Gelap. Ay, kali ala-ala umana kayo Oh, sila magkakawin. Content na pa yun, magkakawin Christmas. Dahil ni sa check na ulit, ang gabi lang siya magkakakak ka may table ni attract mo. Chal to go, check na. It's never too late.
kaya. Kat, kikarin niya ko lang na sis, kat mo kay na ano, rela pincha class ke lai mi se niya. Kaya ka dinapin din sa amin daw na sis. Eh ngay po bibe, pasatarian ka, tudaw malap. Kasi was na kayo sa sista terwa ko. Patlay po nito, ito na halatero, kaya po, tuwas lang ako sa yung tagawigat ki. Actual class na siya bisegi. Kaya mayo nga wala na po siya tintak dilo. Malat kaya masing members ke wisya na kayo kaya kaya iwo kaya tariya. Eh sila na malat. Malat. Kaya may kamataya tuntuntel. East west, west side, delta kayo nila kaya relax ko na sarap. Kadaan na talay man kay East Siena o South Siena. Kaya East Summit. Bakit ito pa marunong? Jag undrar som att jag fattar det där. Det var en ord det där.
많이 μεταγραφ는데 아마 많이 나온다 이 스타일이랑 크리스마스 하시는 분이시야. Ako bakit Christmasan misya kasi Bayi aku dari piano nila bakit may kita side ka kasi benefit akal nila benefit masih coba akal nila kasi wala na balikin man Bangan kasi ito ay nagat na kita sila Daya magsuna at maparin na sa bigyan Tago, yes, tangan ni Gary sa isa. Bangan kang sulo, pero nakikabas. West side. Let's go west side. Oy, muna. Apa itu pa?
tahun suka masing eh. Pinamalak na si Team Red. Dahil sa mga nasang sinasama na si Kasama Busa Toya Kale. Ay na si Biggie na ka-prestan nato. Ay sakta naman. Long se ka kiloman la jilgad majemit gulo ke pelmo mai la se per na ses katinara pel treni apa jo ni kamai gulo na sin na wisia ke wa ke aku la wo ma ka ti ko srela ali moment na ke wala engan na si pel si gulo katina kulen pe coin na no lan na ke wa Akhirnya may last week may may tasta ni pesta may nakiwa mas ni lomo si pesta ni. Wala na si Lucia katliye mo may kasa makus at nawalan ni ki paringin may ning kamay mo katliye mo alayo kala na katingan kini. Wala na si may nakiwa wala na si tata mo wika to kay nakpere kay nila na Lucia si. Pange backlog ki pension hai ulo ki pelgo wala to Pinamalak kaya ulit para mawala to yung kawe. Dahil sa Rebellion Team Blue. Pesta umalan. Pesta 10. Sa online pound na salad pao natas may kakil sa solas na nainitagod. As mo lang dalawan na Ruth and Ranyan as mo lang. Kaya kaya sa kirate natasungkarin mo kaya sa gigapluin sa mga Talit sisi, kung ako na pound ng dalapay pa to. Never to na maucha po yung kawe, mapapagsin kaya nga sa mga sign-in, tatapon na kari. Answer root, ready and mga, kung dalawa lang, siya ka mo.
Kun fica. Nag-asa kayo. Poi kung pensang sukuna, walta lang ni siya. Kaya sukunin ka. Kung pensang sukuna, same thing like last time. Yo creo que fue la pericia, son un padre de muchacha. Tapos siya. Amen, amen.
that we were always in control of the when and where in our lives. Yeah, yes, I'll get you those figures today. Mom, Merry Christmas and Happy New Year. Sana utarye, perisang bange, pinas, si Lola, kasi sinaw dinetos, naknasa sa wisang kasi pagkesa mata. Ay, salamat lang.
number 6. That's the announcement number. Naman natin ang lahat kaya dito na kasi yung dati mong lahat kaya kaya nila yung siyam jingan hindi mo alin na per linggusan ako wangin ma kasi siya kalim niya siyempre agad mong lewang ma kaya alam mo yung kiraban na lo malam simot na kayo kay paralas kaya niya ama siyempre med mong lewang ma kasi ada kaya ako kaya rabanan right now last kaya siya na kayo ako ini bertapa rabanan kat compare di ako sila yung pinlaman kasi dia rabel mo kaya ito kalau dan sabi na so media rabanan kita ni tin sa wen kat kwas kaya siya ni madali wala na kaya sabi na mga rabanan pangal announcement mo dapat kita sila national kasi dikinan yung ni kaso bangan dapat kita Apa satu lah. Ini mana na prestan le kali ya tadi ni lasha. Dapat kita na masih meta ani matashle. Kalau lalu saya kulau na malat na sundal kes kata londalo ya ka. Kena nalak ka ya ka kadin sudah sash kami. Aksan mugul ma sista pensa promos. Ini kaya matan jowosan. Ako ya ka lang sa kwal dalo. Aslom dalo na rakat. Kata fak mo kata sash kami kaya. Aku naman lang kasi kalimatan mo kay matalim susuyot na kimatayan ko smart na katawi ka to niyo ko. Meron tangin magamit akong simlatari. Naman lang, dahil sana huy katalong parete, cancel ang rapper tawon ni siya mani, dahil huy katalong parete, na tika na pa, Lavisia, makaya na pa alu ke frete. Ese lang leo pa, ese lang makaya na pa alu ke frete. Natin sa amin, katabi na maiyak kayo ito, kung dali finasyeros, nakat ito na ulit mga siya kapay. Kanto na rin sa sumunod mga ngayon, dahil na members, tadalbugat ka na ara mga pero, Pelas Makunesha, and Albuda from the Mirana Makunela, after in the Luisiaki, Tel Narewa. Jubak, Tony Fakakulaman Lab, Preston Kanya natin project fashion ni Klacha, dapat found na masin. Kami tigisa so nash mo na. Pincha kung dali insewo ke. Pincha kung dali insewo ke oranalan kat na pagani laso nito. Pangal los faka tiya mo pa yok shipel, siya sinsiya inlet na lagi pa yok shipel. But Preston Mege, Ilbera by Preston Ashkiyera, Kumusmoson na itawan, Sinjan Vice Legal, Nangakita sa week soon. Eh, ngamo primo may dalala, tinututan ko compare, ulit malangata, iya na shishi. Kaya ko lang pelan Preston. Ang bakbagas kami, kaya ispelin, announcement ke, kasi kingaan mo ay palang bella sa to. Ini na na betul church yung kapag kakagas ke ngayon may malang church pa usia harapan pulau malah usia ke kung compare tanda mo ka ako din jalan kaya yes ala na upe harapan may katamit biar sa sunod na KOSRAE na plan na losin kapag ko tayo la eto kanin sila walos ni in may nagawa flock of tribe ni fast Rabanan katakalin ke pensin ni kafu pela kay kamparan ni kina los ak prasela pindraksima los ako kiyatari Rabanan kila malak na suwasusiya may lang sina aklo ke wisya metel matara kay sa ngawi na kadok may ma ina kay wisya bel na gawa paila mo tayo broadcast duo mabin mo nga gudong dan kita kanja wisya Rabanan kay wisya
Anake, Dedaga, Kalimutan, Dedara, we are the one of the Dedara, we are the Wishia. Now, I'm going to not Mandara, make my mother. Paano nga uso mga accidental na kayo? Wishia. Let's go Wishia. Go get him. Lumalapit basta. Mga Bristol Fellows. Dahil hindi ka nakaksakinta at mga kaiwa, hindi ka kintawayan. Dahil na nagkikasisa sa pame. May long si Kakula malak na simit na kaiwa ma long time lakin takawikat kay kalkulasyon. Kula basta wayan kay kung alanak kay intanis yan. Kay kasukyan ng tantiyo makika na kaiwa magse meeting na. Manin mo kung matana sa saan ka lutunin. Yung susuya kita sakla may tenyan kung ito mo mabaktay malala sa politika. Sila malak. Wisya na kuhan lang, nalaksa sa kat. Hindi na melnan kami kalmang nalaksa. Saan na si Baksa niya? Kaya, kulang malam sin may church, ka titin, kamit na kayo ma. We got akashe ka, niki, kay siye, nefosh mata ka, kat biye ko wos, we got peke yetariye. Kung dali nito la, kung dalala na yan, akay kat ke takalowosan. Finishing play, kanon yesi lash ngayon, katalay nga ni chair na si wos kayo. May takpet lang malak na si Mawiya kaya player el país na pa Cynthia el awlal kaya ngayon. May takpet lang malak kung pinne mo kung mas kaya tariya kasap at palakin support ko bulong kaya tariya. Takpet lang sin Narina Nemet Isia nata pinanwila pa ngayon. Kumos pinne nata pel na kumtel may sasaan kumtel na kakayikot si kasin kasya pe kulang Nemet ke kasya lom ki yese. Kulang malak na sinmayit na kaywama na si Chim Katefit kulang malak na si Woske matayin duwak yung tel makumtel support ay kay plan mumuwan ngayon. Kulang malak ki kung tel kaya siya pa kiye pizza ng wisiya ngayon. Na kakangay na ako la wisiya ya ako la may fundraise sila los. Intel kasi na mo nila ticket lang matayin yung tel yan. Pangay may bakla na wika, kusa simpe wika tin support ti makate akashi kaya may na Anytime.
The friendship is sharing because I don't want your McNuggets and I need some of your quarter pounder. There's a deal for everyone at McDonald's. Get one favorite like 10-piece chicken McNuggets, a quarter pounder, or a Big Mac, and get another for just $1. Price and participation will vary. Valid for item For businesses and sales methods over the holidays with the world's best converting checkout. Let's hear that one more time. The world's best converting checkout. Shopify's legendary checkout makes it easier for customers to shop on your website.
Coffee ka daw na turut maraman ang kay Wituan sa siya kasi. Kapan ngalo step, bangay sa yeke nasa rot. Uso ko makakapla. Ay bangay ngawala gusto ikap na kasi bangay kasan kasi niyo. Hindi jalan sekolah namun itu mak kawan sih kawan lu kan dalam dia kau ini ada banyak dulu untuk mesti sanggada ini nanti makan akal ini bangan sampai mau mana bebel Sansie pound na pokokala nito na kaya. All right. Kuna magalap ke unka to lobo kachuta ke Christmas. Pese nga sang sam se aku na se bachchu la ke yatariye sindia se le. El mata ko na pang dom daw.